Hi guys! Welcome back po sa channel ko. Nandito na naman po ako at ngayon magmumukbang po ako ng spicy pork toaster. Ayan, bago po ako mag-start ay magdadasal po muna ako. Ayan, kain po!
Ayan guys, hanggang dito na lang po. Natapos na naman po ako sa isang napakaanghang na mukbang. Hanggang dito na lang po. Kita-kita tayo sa next mukbang. Maraming salamat po. Bye!